IFM News. IFM News. Traffic. Idol John, come in. Sakbay ka deti issue Okay. Idol Bernard Or- Puso pantaman deti report ni Idol Dennis at sakbay deti Panakay Award dagiti nagseserbi ti barangay dagiti incentive po da ket imuno na nga nagipasay ti sanggunyan panlunsod para kadagiti itatang inawat dan nga incentive ket takil nga yaman da na implemented babaen na itipet la panagkinunos isanggunyan panlunsod ken ti opisina ni Mayor Michael Marcos kinato Manot incentive da, Idol John? 10,000 Each? 10,000 pesos kadagiti tawag nan kakapitan tapos 5,000 na pesos na kadagiti Kagawad. kagawad Idol Bernard. Ada dito interview tayo. Sige. Si Mayor Ray Carlos Pariñas sa may sa na nga nag-award idikal man dito nga insentibo. Okay, pasok mo. Paset ti inapanag-sarita. Napintas din siya nga in pasatay nga ordinansa po to give recognition na dito nagserserbi ti barangay po dito kapitan king kagawad nga nakakomplete na di 3 terms na po at incentive ken plaque of appreciation nga gaputisyo na tilawaga po dito kapitan na po nga nakagraduate 3 terms na awan putol na at maalad nga 10,000 alad na tayo na po tapos dito kagawad na po at maalad nga 5,000 dito po ken nipasa dito sa kunyang panglungsod during our 14th regular session in August pa lang dito 2022 ako pag tugaw mi iso ay October ako 2022 iso napintas ako nga in-implement ni Mayor rin yun na po ket BG recently nga nagturpos ti termino na dito 2023 at doon nga nag-message ako nga kakatuwa nga kagawad na nakapag-term damit lang sigurado net kada kwada po nga by batches di jeta ore kaya tayo nga ited nga sang kami sang insigida po marigada met yung gobyerno tayo po isa po lang dati punto po na barbareng tuno ada DJ Pondo nanton DJ nagturpos ni 3 terms ni 2019 na po maited tumet lang tay karepenganda po at ito yung barangay nga sinakdiran nga trabaho da po kas kapitan king kagaw da po amotebet nga ang regular ti salary di dia po no tiget ti honorarium lang so na kas na pakakitaan net di si sakripisyo da ti inted da ti barangay so di lang ti makot. Paano siya nga kagawad ken kapitan? No, Jack Mariro po 17 kapitan ti naikan na po. Nagaduda. 10,000 tapos almost 70 na kagawad na po sa 5,000 nila po na dumadumang barangay ti Lawag City. Paset, panagasarita ni Vice Mayor Ray Carlos Pariñas. Okay, so that's good news for them. Tapno maikanda ti na. So 17 nga kakapitan, di kita nga ron kagawad sa Idol John, mano da amin. When kadeti na udi nga record 15 nga Uy, marami chairman. Tapos 87 met nga barangay kagawad. Dami. Diyos ko talaga. Alakat congratulations Kadigi Jai. Ano naman yung reklamo tungkol sa traffic, Idol Joan? Anong meron? Hindi kalman, Idol Bernard. Kit adong road ti wala nagtinag reklamo tinangigan ken nagpanuray iti pa nakapasera dagiti kalkalkada iti syudad Dilawag kagida na tinaysayang cut a proclamation rally. Normal yan, may president. Hindi lang sa rally, pag may president normal yan. Any parts of the country pag may president normal yan, Idol Joan. Hindi yan kahit naman sa piyesta ng Lawag nagclose naman ng ng mga areas or mga roads. So normal yan to give security kada the highest official of the country, Idol Joan. Even abroad, di ba? Itisan nga pa naka-informal. Sino pang questioner? Hamana na informar. May lawlawan da. Katay gagangay presidente nga road. Pa ibaga ni presidente. Umay ni presidente ta. Dinto nga bumbain din presidente. No kas magarigan. Di ba? Basic yan sa security. Security na TNT babano ko. Sa painting ato na imatangan tayo di kalman. Nakita ang digiti sniper.
Regular When? snipers. Okay, when Pero ti video nga naipatulod at dajay. Oo. Ala tayo DJ panag-direct da kami smon kada ti P. Gomez Street nga mapaniti Centennial Arena Idol Bernard. Iso nga Rod, this is but normal in a situation wherein ada talaga ti convoy. Ayan, hindi lang siya sa pang local, pati national government officials, VIPs, together with the president, kamasapol ket mawadaan nga talaga Idol Joan. Hindi mo makita nakadado ti convoy na. Hindi mo matamo niya at nagluganan ti presidente tanukwan. Yan, ganun lang yon. So nga safe iso na at this is Ilocos Norte, baluarte ng mga Marcos Idol Joan. Okay? Any more? Adyo pelang ti Damag 80 Syudad Ilawag, Kadway 99.5 Bas Ilawag, Idol Joan 15 tatak for